bang tigre o musang na maingay habang naghahunting sa kanyang pagkain? Magandang umaga mga kaibigan. Yan po ang topic natin ngayon. Yung uh, mga comments ninyo ito na binuo ko na lang para makablog tayo kasi sa mga comments na nabasa ko sa vlog ko kahapon yung uh, PBBM silent but dangerously brilliant yung ginawa nilang patibong silang dalawa ni ES, Vic Rodriguez, patibong <laughs> yung ginawa nilang uh, memorandum giving special powers kay Sebastian eh, sinadya nila talaga na hindi sagutin yung request for approval ng import plan pati mong yun. Oh. So, yung mga comments niyo, hinin eh hinin <laughs> niyo analogy niyo na si PBM ay isang tigre o isang musang. Oh. Tiger of the North 'yun ang bansag natin sa kanya nung kampanya. Ngayon naman yung musang, 'yun yung ano, uh, pagiging scout ranger trained ni PBM Uh, ang mga rangers Merong patch dito na musang uh, Musang natin dito yung wildcat o milo Mga ganon Mga no? okay So nakakatuwa yung mga comments okay uh, Basahin ko muna yung mga comments Tungkol sa pagiging tahimik ng tigre at musang ha? <laughs> Number 1 Amor Monar PBBM, Train Discount Ranger. Pag gumalaw ang musang, tahimik at bigla kanyang sunggaban. <laughs> uh, Secret L. Marineta Asin. Sabi niya, lumalapit ang musang dahan-dahan. Delikado ang mga salot pala. Next, uh, Dikajo, Dicadio. Tiger yan. Tahimik. Ngunit, mapaganib. Another one. Uh, TDL, TDL. Ang tiger, the tiger, crouches silently and deliberately, observes and stalks its prey before pouncing on it. Uh, another one, uh, Japanese or Ch Chinese characters ito eh. Kaya hindi ko mabasa. Basta ang sabi niya, ganyan talaga general. Basta tigre is slowly but dangerously nagmamasid lang pero delikado. Ingatan ang tigre. <laughs> Correct. Ingatan nila ang uh, presidente. <laughs> Mga smugglers. Uh, Maribik, Yes, sir katulad ng isang tigre na magaling at tahimik. Tahimik lang pero biglang saklaw pala kaya biglaan ang atake. Number 7, Nils Garcia. A tiger is a hunter. If you hunt, you must be silent. Yun na yun. Ganon ang ating PBBM, Tiger of the North niya. Talagang tahimik. But iba kung gumalaw. <laughs> Ito, number 8. Dito tayo magtatagal mag-discuss. Sir, my experience ba sa bakbakan si PBBM? Ano sa tingin nyo? <laughs> Magandang question yun eh. Kasi nung panahon ni President Marcos Sr., na-commission siya as lieutenant ng ano, ang pinili nilang pinili niyang branch of service is Philippine Constabulary. Kela ang training niya lahat all branches of government. Uh, Marines, Navy, Air Force, uh, PC, Army. Nag-train lahat. At kung sasagutin ko itong tanong na ito eh, sabi ko yes my experience sa labanan kasi yung Scout Ranger course, dalawa yan. Ang una, tawag yan na Scout Ranger Orientation Course. Halos lahat ng opisyal usundalo dumadaan ng Scout Ranger Orientation Course at dumaan ako niyan. Mga 45 days yan na rigid. Ang hirap nga training. Napagdaanan ko yan, kaya alam ko kung ano ang ginagawa ng scout ranger at ginagawa ko rin nung uh, nasa field pa ako, uh, nung lumalaban. Ang next is, ano na, yung test mission. Pagkatapos na ng uh, basic training sa jungle, yung mga estudyante, i na sa aktual na labanan. Yon ang wala sa akin nung tinyente ako kasi yung binigay sa amin is orientation course lang. May mga scout ranger training na regular class. Ang regular class tatapusin nila hanggang uh, test mission. So karamihan sundalo ranger trained kaya lang, wala nang test mission. I-deploy na kagad. Kaya, ang test mission ko, ano na? As an infantry na, napabakbak na. Ginamit ko yung Scout Ranger Tactics. Kaya ako, meron pwede, may patch ako na Musang, Scout Ranger, pwede yun. Uh, orientation. Kaya lang, yung mga regular class, dito, sa dibdib, I don't know, left or right ba, merong tabak. Yung parang dagger. Uh, i kakabit yon yung mga uh, regular class ganon po ang ating PBBM graduate siya ng regular class so yung kanyang mga kabats dumaan ng test mission yung batch na yon pag hindi napainkwentro hindi sila magagraduate kaya ang mga regular class, kagaya kay PBBM, inabutan yan ng mga ilang buwan kasi maghanap sila ng kalaban eh. Pag napabakbak na yon graduate na. Kaya I believe, si PBBM may experience sa aktual na labanan. Ganon po ang ating presidente. Talagang sundalong sundalo. Ang status lang niya ngayon is parang reserve. <laughs> kasi wala naman siya sa active. Hmm. Ito, ikwento ko na lang gaano kagaling ang ating mga rangers. Uh, dito sa Mindanao noon, mayroong very famous na NPA commander, si late Father Frank Navarro. 1980s, nandito na siya sa Mindanao, umiikot, hanggang noong 1985 na-assign ko, dito, uh, doon sa Agusansur, nainkwintro ko siya. <laughs> Oh, may vlog ako niyan uh, yung first uh, battle ko as a second yung test mission ko Father Navarro ang aking naenkwentro 30 <laughs> lang kami one platoon ako 300 sila okay. and eh, may vlog na ako niyan hanapin nyo lang kung gusto nyo pwede kong i-re-vlog i, uh, uh, i upload mag-comment kayo ano pa second encounter namin Uh, yung first encounter namin ni late father na 1985. Second encounter, ano na, 1992. Nako! Talon-talo kami. Yung batalyon namin, 23rd Infantry Batalyon, namatayan kami ng 42. Kaya panahon ni Pinoy, mayroong uh, sub sa 44. Panahon ni Cory Aquino, 1992, mayroong Army, 42. Grabe ano. Ganon po katindi si Father Navarro. Kaya, since that uh, tawag doon, Mar Marihatag masakre hinanap na talaga si Father Navarro. Talagang all-out operation. And then, on 1996 or 97, di ko na ano, Scout Ranger lang ang nakadali sa kanya. One section, 14 o 15, basta, dalawang team lang. Pumasok sa area na never na napasukan ng masundalo kumpiyansa kumpiyansya ako very confident yung grupo ni Father Navarro na hindi sila mapapasukan but sa galing ng mga rangers yung kabaro ni TBBM mga musang dahan dahan very silent hanggang nakapasok doon sa kubo Nati doon na tutulog tumitira si late father na baro. Nakalapit talaga. Lieutenant Ragudo, yung section leader. Kausap ko siya talaga. Queen niya sa akin. Kapag sila nyan, hindi sila na malayan. Hanggang mga 5 meters distance na lang sila sa kubo. Ganon yun. Hmm. madaling araw pa eh. Alas 3 alas 4 nandoon na. ino observe nila. Mamaya may bumaba kasi mag-alas 4, 'di ba? Mangihi kung mga ganong oras. Nangihi. Pag ihi ng lalaki, nako. Doon na siya sa mga Scout Rangers nga nakaganon. No? <laughs> Ako yung ranger sa harapan ko nandyan na yung rebelde. Umihi, naihian niya yung ranger na nakatutok ng barilo. So, wala lang. Ihi, wala na. Oh, you can just imagine yung ihi na tumatama sa ranger. Wala lang, tahimik lang gumagal. Yan namang rebelde na bumaba, Nagtataka siya bakit walang ingay ang kanyang ihi. <laughs> uh, tayong mga lalaki, pag umihi, di ba, naririnig mo, tchut, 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 tchut. kasi natatamaan mo yung lupa, eh, may ihi, ay may ingay. Eh, walang ingay. Bakit? Kasi ulo, buhok, o uniforming natataman, tahimik. So, nagtaka ngayon yung rebelde, bakit tahimik? Nung tumingin siya sa baba, kasi pag mangihin, hindi nah, nah ka, ka lang, tumingin wala may walang Tahimik kayong i. Tumingin siya. Scott <laughs> Rainier, nakagano'n, nakatotok naka na. Ito, tumakbo ngayon. wala, naputok na. ba Tumba. Noong una, hindi alam ng mga ranger kung sino yung tinatomba nila. O, malis na lang. Kalang nakakuha ng mga armas at iba ba, Malis. Naiwan ang bangkay. O yung bangkay na yon yun na si late father frank uh, Frank Navarro. Ganon po kagaling ang ating mga scout ranger. Tahimik, musang, parang tigre, ngunit mapanganib. Ganyan po ang ating presidente. With this, ngayon, itong nangyaring sugar controversy ako, nabibigyan ako ng pag-asa. We have very bright future ahead. Mga mga smugglers, mga manluloko sa gobyerno, manginginig na sila sa takot ngayon dahil dito sa ipinakita ni PBBM at ES Rodriguez, yung ginawa nilang patibong na huli ang mga smugglers, mga manluloko sa gobyerno. Okay? See you po next video.